June 3, araw ng Biyernes, ang ika-isang daang araw mula ng ilunsad ng Russia ang pag-atake sa Ukraine. Patuloy sa matinding opensiba ang Russian forces sa Donbas region upang tuluyang makubkob ang silangang bahaging ito ng bansa. Є три слова, задля яких протягом вже 100 днів, після 8 років, ми боремось. Мир. Перемога. Україна. Слава Україні! Ayon sa Kyiv, nasa ilalim na ng kontrol ng Moscow ang 20% ng bansa, kabilang ang Crimea at ilang bahagi ng Donbas na napasa ilalim ng Russia noon pang 2014. Samantala, nagbabala rin si North Atlantic Treaty Organization Chief Jens Stoltenberg na kailangang paghandaan ng Western nations ang paglaon ng gera sa Ukraine. Ginawa nito ang pahayag kasunod ng pakikipagpulong kay US President Joe Biden sa White House. Malaki aniya ang sakripisyo ng Ukraine sa patuloy nitong pagtatanggol sa atake ng Russia. Magaman ayaw ng NATO ng direktang konfrontasyon sa Russia, iginiit ni Stoltenberg na may responsibilidad ang Western Military Alliance na suportahan ang Ukraine. Simula noong February 24 kung kailan inumpisahan ng Russia ang pag-atake sa Ukraine, libo-libo na ang nasawi samantalang milyon-milyong mamamayan na ang napilitang lumigas. Nagbabadya ang isang malakihang taas sa presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy, epekto ito ng pagbawal ng maraming bansa sa Europa ng pag-angkat ng langis mula sa Russia. Batay sa unang apat na araw ng trading sa world market, 2 pesos and 60 centavos na ang itinaas sa kada litro sa presyo ng gasolina, 5 pesos and 80 centavos sa diesel at halos 5 piso sa kerosene. The board meeting, nagkaroon sila ng resolution favoring the hospitals at doon pa lang may kaso na kagad na ipafile. Not much to prove except the authenticity of the documents that we have to present to court. Okay. Kaya marami to, maraming kasong lalabas at I am pretty sure that there will be convictions issued by the courts and suspensions meted by the ombudsman. Ilang opisyal at saan magsisimula, hanggang anong level ng posisyon sa PhilHealth? Mula ba ito sa pinakamataas, anong posisyon, hanggang sa anong posisyon sa baba ang pwedeng makasukat? Mula sa chairman of the board of PhilHealth, mula kay Secretary Duque, ayun, hanggang sa regional vice presidents ng PhilHealth. Mm-hmm. Alamang, kasama sila na makasuhan. But definitely, sa itaas, mabigat na yung kasong ipapataw namin. Violation of Republic Act 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act. So, yan ay aming sitradong demanda. At yung DOJ, kausap na namin on Friday, we had a Zoom meeting with the DOJ where we discuss the cases to be filed. Okay. And they agree with us okay na dapat talaga ma-file ito mga kaso. Ang pinakamabigat na kaso natin sa laban sa korupsyon ay plunder law. Aabot ba tayo na plunder ang ma-file na kaso ng ating executive department? Kasi kaya sa inyo naman, recommendatory yung power nyo. Sa base sa ebidensya na makukuha ng executive department, kung sino man maghahawak ng kaso, pwede sa tingin ninyo aabot sa plunder law? Yes, aabot sa plunder law. Good. Diyan talaga papunta ang mga kasong ito at hindi namin titigilan. Ang sabi ko nga sa DOJ noon, if it is Secretary Duque that has to be brought before the court of law or even the other secretaries who are board members of PhilHealth, so be it. Kasi wala tayong pipiliin, wala tayong sisinuhin. Kung sino talaga ang may sala, siya ang masasakdan. Okay.